Globe TM SIM card registration for 2023 is step-by-step process for beginners. Watch this. Hi guys, ang topic po natin today is how to register the Globe SIM card using our cell phone. So, search po natin sa Chrome. So, yan po, i-click natin ng Chrome. So, nandito ang globe.com.ph. And then, once na nandiyan ka na sa loob, so i-click natin ang English. Register your SIM now, sabi po dito. So, yan. So, pag na-click mo na, magpo-proceed na tayo. So, wait po natin. So, andito ang ating registration process. You're going to enter the mobile number, the Globe SIM card number. So, yan. Nandito ang step on how to register. Yan. Nandito na po tayo sa ating Globe na screen. So, i-enter mo na yung number. So, start tayo sa 9. So, wait po natin. Nandito na yung process niya. So, step 1, verification. So, once na enter mo na yung number, wait po natin. So, make sure po na tama po yung na-input mong number dito sa ating mobile number po, dito sa ating text box. Para magkaroon po tayo ng correct na information na isi-send po dito. So, once na okay na, yan, isend na po natin. And then, lalabas po ang ating verification code sa ating SMS. I-verify po natin yung number natin. So, wait po natin. Once na okay na ang OTP or na verification code, i-enter mo na dyan. So, ayan po, ina-enter ko na po ang verification code. Galing po yan sa message ng Globe. So, pag okay na, na-double check mo, i-wait po natin. So, yan. So, lalabas dito ang about you. So, gagawin po natin, i-input na natin ang ating information or personal information. Yan, dito po. If you fill out nyo lamang po yung mga text box dun sa mga hinihingi po niyang mga information. Nakalagay lang naman dito yung name mo, yung surname mo, yung middle name mo, yung birthday mo, gender. Ayan, i-follow mo lang kung okay na. Na-double check mo na, ine-next mo na yan. So, ganun lamang po kasimple ang pag-input ng personal information. So, yan. So, medyo maraming field na ilalagay dyan and make sure na na-double check mo. Baka kasi magkaroon ka ng error na naman. So, hindi po yan mapaprocess. So, wait po natin na matapos ang input ng ating personal data. So, yan. Wait po natin. Dahil dino-double check natin, kaya medyo matagal. So, yan. Lalabas na yan. Once okay na finalize muna na double check, i-click mo lamang po dyan ang next. So, dito naman, mag-a-appear na ang regarding naman sa ating address information. Nandito po ang mga details. So, dapat po tama rin po yung input ng ating present and permanent address. So, yan. I-input nyo lamang po yan. So, once okay na, i-click mo na ang next. So, on process pa po yan dahil nagtatype pa. So, nandyan. Alam naman po natin yung mga datas na yan. So, yan. Ito na yung lumabas. Please review your details before proceeding. So, ang gagawin natin, i-click mo na ang yes. Once na na-click mo na yan, mag-proceed ka na sa next step. Nakalagay, please review your details before proceeding. Verify your identity. So, dito na tayo magpapasok ng ID type natin and also yung ID
details po natin. Mag-upload tayo ng photo, yan photo natin or yung selfie, and also yung picture ng ating valid ID. Dito ang options ng mga valid IDs, pero ang pipiliin natin ay ang SSS. So guys, eto check nyo na lang kung ano yung meron kayong available na ID. Yan, UMID ID, Voters ID. So yan. So once na na-enter mo na yan, mag-upload ka na nga po ng photo. And then, magsa-selfie ka rin ng photo mo. Once na na-process mo na yan, okay na double check mo na, i-click mo na ang next. So, madali lang to guys, i-follow mo lang yung step. So, nandito yung guidelines niya. So, once na nabasa mo na yan, yung terms and condition na kailangan po accurate yung mga information na na-input mo para at least hindi ka magkaroon ng problem. Kasi yung falsification ng documents mo, ng information mo, bawal po yun. Make sure na kung ano talaga yung details na hinihingi doon, na input mo. Kasi magiging liable ka dyan pagka mali ang information na nilagay mo. So, once na naintindihan mo na yan, i-click mo na ang checkbox. Andyan po yung checkbox sa gilid, sa kaliwa. So, yan. So, nandito na yung ating registration na completion. So, okay na yan. Nagkaroon na tayo ng number. Yan. Yes, agree mo na lang yan. So, once okay na, ayan na ang registration mo. Itago mo yung number po dyan na reference code mo. Itago mo yan, magagamit mo yan sa future reference mo. So yan, I hope na meron kayo nagkaroon kayo ng additional information on how to register Globe SIM card gamit ang inyong cellphone. So as early as now, ano nyo na po, i-register nyo na yung mga other SIM card nyo nang sa gayon po ay magkaroon na kayo ng completion ng SIM card registration. So, yan. And this is Erlin TV. And kung di ka pa nakaka-subscribe, please subscribe nyo po ako. And thank you for watching and subscribing my channel. God bless po and bye!